Lamig. Ano yun mo? Roxanne, palit kayo. Para magmumukha kang mataba dito. Tapos ikaw doon ka. Para pumayat. Oo. Gusto ko yan. So, dapat si Miss Rhea dito, like. Gusto ko yung payat na Pero yun. maganda kasi naka-side view kasi Oo, na. payat, tama. Marunong mangulo siya. Gulo eh. Ready? Dapat hanapin yung angulo. Wait lang, walang obraso. Hi, I'm Roxanne from Cebu. Rhea from Cebu. Ursi from Davao. Hi, Regine from Davao. And Janelle from Cebu. Sino ang first time makasakay sa eroplano? Taas ang kamay. At first talaga, hindi ko, kasi kasabay ko si Miss Pia, hindi ko sa kanya pinaramdam na takot ako at nahihilo. Oh my God! Talagang hindi ako nakatulog, tapos siya nakatulog, tapos sabi ko, hindi, kaya ko to. Kasi yung paningin ko talaga gumaganon. Sabi ko, oh my God, mamamatay na ako. Tapos, nung nag-CR ako, gumalaw. Tapos, ay nako, talaga super, as in, takot na takot ako. Sana ngayon, magbabar ko na lang ako. Pero pag uwi mo daw lang, uwiin mo na lang yung dagat. Mas gusto ko pa mag-bar ko kung pwede lang. 45 minutes. 45 minutes. 1 hour yung pinakamatagal. Oo, 45 minutes na. Okay, so pangilang biyahe mo, Janine? Pangalawang biyahe ko na to, nag-start ako, yung first ko talaga nung February. Yun din first time ko rin makasakay ng aeroplano noon. It's a privilege kasi nga, di ba, from branch, tapos napunta ka dito sa Makati. So, alam naman natin na kung pupunta tayo dito is for training purposes. Kasi mas malapit sa management, mas maganda yung training at saka hands-on talaga. Tinanong ko din yung yung OIC ko. Tinanong ko siya na kung kailan ako babalik sa Davao. Tapos ang sabi niya na, natutunan ko na ba daw lahat ng dapat ko matutunan? Sabi ko na, hindi pa. So, yung reason why I choose na magstay dito is para matutunan yung dapat ko pang matutunan. Kasi for 3 months, nagstay ako dito, parang kulang pa. And sa Madrid naman po everyday is a learning process. Not only here in Makati, but also in other branches as well. So if ever ma-rotate po tayo kahit saan pong branch, panigurado meron tayong matututunan at maliit man ito or malaki rin. Okay. So, thank you very much. So, that would be all. Thank you. Yung plastic na. Cut na. Ay, teka lang! Ito na. Paraday mo kami dyan, Yung go-orient ako. Okay na. Hi muna, Elsa.